announcing point towards 1 to 4 or giving one person na pwede po tayo sa that's a big one. So for number 1, Dirk and Howard versus Zar and Ian. Ayaw mo talaga pumasok sa queuing? Pasok na lang kayo. Pasok na lang kayo para ano? Konti lang yung tao sa queuing. Renzi, convince mo sila! Convince mo sila! Parang ano, marami kayong makilala mga bagong kaibigan. Tara, pare. Mamaya sa mga Saan nila? Sige. Kaya may pag ganyan. Para kailan, next time, pag naglaro kayo. Kapait na laro. Ay, simple. Wala kaya nag-grip dyan kuya? Lalagay grip? Ayun yung mga marunong yung bola. Ako kasi marunong yung tinatamad ako. Pag hindi ko kasi raketa yun. Sa akin kasi bumaba na yun. Bumabalik. Ano lang yan? Sa kanila yan, yun, coach yun. Kaya patulong nga. Yung mga advanced player marunong mag-grip yung mga yan. Kaya lang yung master kasi yun. Mamaya pagka tapos ko dito, try kitong may ganito. Karan na? Dalawa na kunin ko, ano? Pwede ta kaya siya. Kaya at tinwari man ba ng kota ka siya? Hindi, yan lang yung reserve niya. Kaya niya lang ako sa kota. Kaya ko dyan narito nga ito. Kaya lang ako. Pwede ta kaya. Pwede na. Ay, ako nakalong yan. Mag-comment ka pre ha. Yan, yan ka mag-register. Outside. Parang namiss na si Eddie. Target ito. Threat number 3, Charles and Brady versus Loris and Brady.
Ang violet. Violet. Ay, mali. Sorry. Style laro ko, prime mo na ng high school. Alam ko yun ba yung nakikita mo laro ko ng high school? Ayos pala. Sige pa, hindi na papalo. 3.
right. On the wing. On the wing. On the wing. On the wing, video.
tsaka Patrick. Dahil hindi pa tayo malakas.